Good morning. Teka lang. Water naman. Ingay ko. Ingay mo. Hindi ka na. Labas na tayo. Ayan, wala na pala yung ano dito guys. Yung, ano ba? Yung higaan ng mga aso. Dilabas na ni auntie. Nilaban niya kasi. Aray ko! Ouch! Yan, dyan ako naiinis sa'yo eh. Sige, papagpag. Aray ko. Junior, Maggie. Tiga na. Mas na kayo. Time for our coffee, guys. Ito yung tira ko kahapon. Black coffee lang. Ito ako naglalagay ng creamer. Ayan, sugar lang. Ayan, kahit kalahati yan, matapang yan guys. Kaya huwag nyo uubusin pag nag-try kayo ng Valentos. Valentos. Ayan, inaantay ko na lang yung ano ko niyan. Yung stocks ko niya na yung mga nakatab na. Kaso sa mga gusto kasing mag-try na muna. Kaya may trial pack. Okay. Ay, kabayo. Opo, no. Talaga eh. So, yun guys. Happy Friday. May pupuntahan tayo mamaya. May kukunin tayong bagong baby. Ayun, hello guys. Pupunta na tayong store. May hatid akong product. Tapos may shipping ngayon. And then, yung sabi ko kanina umaga ba? Na may pipick upin tayong bagong baby. So, excited na kami ni Japon. Kaya, gora na muna tayo sa shop. Grabe, panay pa rin ang ulan. No? Hello guys. 2 hours na kami dito sa biyahe. Sa traffic. Ayan, pupunta kami Tanay Rizal. Tanay ba? Tama. Tanay. Oh. Tanay Rizal. Kunin namin yung dalawang puppies na ano, na-adapt namin. Ayun, kamukha niya kasi si Conan, kaya talaga please, ako yun na lang ibig. Ayun, dalawa yun. Nag-isa ka na nito. Kanya daw yung isa. So, malayo lang. Akala ko Sampaloc, Manila. Sampaloc, Tanay Rizal pala. Ano ka ako online? Pero okay lang. Ito na lang may sasakyan. So, hopefully, bago mag-alas 7, makarating na kami doon. Sama pala namin si Rita. Ayaw yun, tingin. Ayaw dito sa unahan. Sa tuloy siya sa labas. Dito, nahihila ko. Ayan na guys, yung dalawang doggies. Actually, ginabi na kami. Wait lang, buksan ko lang yung ano. Ayan o. Ang cute nila, parang si Conan lang din. Aww. Hindi na ganyan si Conan na. Kaya dalawa talaga yung ano, yung inadapt ko na. Mabait ang amo ng mukha. Half love din yan, parang si Conan talaga. So, ayun. Ginabi na kami. Dito kami sa Tanay. Actually, grabe yung kaba namin kasi nagano kami, pinadaan kami ni Way sa Maharlika Highway. Napakahaba pala ng Maharlika Highway na yun. Diyos ko, kung ano-ano na yung mga naiisip namin na kababalaghan sa sa daan. Yung hamog pa panakot. Tapos may hamog pa talaga, nakakatakot. Alam mo yung sa ano, kapag ka nasa horror ka, di ba? Pag may hamog, yung biglang maghihiwalay yung ano. Grabe. Tapos naisip ko na mag-check-in na lang kami. Bukas na kami uuwi, yung ganun. Ayun pala, may daanan dito. Ayun o, mga bayan-bayan. Kaloka. Ito ba Marikina na pala to? Dito tayo dadaan. Ito lang tayo daan. Ayoko na doon. Ayun nga eh. So ayun, nag-chow lang kami guys. Pahinga lang din si Japong at kanina eh. Kabado na rin siya sa daan. So
So, ayan. Sobrang worth it yung ano, yung biyahe. Kaka-excite na paliguan sila, i-bet sila. Oh. Kaya madilim lang kasi mamaya sa bahay. Yung gusto niya pala, yung katagilan. Tignan niyo yung fog, guys. May mga ganun kasing bagay. Mataas na Hindi lugar naman- na kasi ito. Hindi naman na maibibigay sa isang tao yung lahat ng gusto niya, lahat ng kailangan. Foggy. Pero meron yan ano, na... Hala, walang makita po eh. Pero wala sa kanya. Kasi nga bawat isa sa atin, kanya-kanya tayo ano. Grabe. Priorities, diba? Hindi, pero always remember, wag mong kakalimutan ang fear o kaya fear and insecurity. Yan. Ang lakas ng ulo. Lapit na kami guys. Dito kami sa Ortigas Extension. Shoutout mo si Waze. Shoutout kay Waze na sobrang inano talaga kami kanina. Sobrang natakot sa kami pinadaanan ni Waze. Kaloka talaga. Unang mga pictures namin ng ex. Ayan. Bye, babies! Ay, yung isang paboy nasa ano? Sa labas. Ayan, dyan muna sila sa Don Carlos, guys. Bukas, pabet namin. Bye-bye! Ito, kaya nga dami account lang hindi magpapakilala. Alright, unang-una sa lahat, as I've said earlier, wala pa kasing karapatan, no? Walang karapatan yung boyfriend mo to say ayoko kasi hindi kayo kasal. Hello guys, good morning. Ayun, on the way na ako sa Festival Mall. Ayun, medyo maaga tayo ngayon. Hindi pala una na. Pero anyway, ayun, anong oras na ako nakauwi kagabi galing sa pag-pick up ng dalawang aso. At sa Tanay Rizal pala yun, napakalayo nung tinuro sa aming way ni Waze. So yun, talagang natakot kami kagabi guys, gawa ng akala namin na mamaligo na kami at ang tagal-tagal namin makalabas sa Marcos Highway na yun. Liblib na lugar siya. Nakakaloka kasi unahan pa siya ng Baras. So since nakakapunta kami ng Baras ni Froggy kasi may friend siya doon, sabi ko maraming nadadaanan ng mga bahay-bahay, pero yung kagabi talaga wala, as in liblib talaga siya, highway. So kinakabahan na kami ni Japo kasi mamaya may bigla na lang papara, yung gano'n, kung ano-ano nang naiisip namin talaga na pang horror. Tapos foggy pa kasi mataas na na siya na lugar. Kaloka. Tapos pag pauwi namin, ayun, sobrang traffic kahit na alas 9 na kami, alas 8 na kami umalis doon. Hindi pala, alas 7 kami umalis doon sa sa Atanay. Tapos inabot pa rin kami ng 11:30 to 12 AM. Kaya ayun, hindi ko na napuntahan si Kim. Kim, I'm sorry. Ayun, lagi na lang tayong nadodrawing sa pagkikita natin. Nahiya na ako dun kasi talagang every time na umuwi ng Pilipinas, gusto nun makipagkita sa akin. Ako naman si Oo, ako ng Oo. Tapos lagi nadodrawing. Sorry talaga, Kim. Ayun, sobrang disappoint ko na siya. Busy lang talaga si Ate Mabi. Ayun. So, yun. Babawi ako, promise, pagbalik mo ulit. Ayun, and kung andito ka pa sa sa Pilipinas after ng bazaar ko, ayun. So, yeah, the way na tayo guys, and ngayon dala ko ulit si Tonton, 'di ba? Ang lakas ng loob ko mag-vlog while driving. 40 lang ang takbo ko guys, kaya don't worry, safe na safe tayo. So, yun nga. Hindi ko pa rin kasama si Froggy kasi mas magastos kapag kakasama yun sa sa bazaar, kung anong mga nakikita nung nabibilhin. Kaloka. Sabi ko, imbis na kumita tayo tayo yung ibang store ang kumikita sa atin. Kaloka. Ayun, tapos yung mga babies naman, mga puppies, is baka bukas ko na sila ipa-vet kasi nga may din sila, Jepoy, may check up sila ni Rika. Ayun, nangangalay na ako guys, kaya we'll see you na lang later. Ayan, mag-skyway lang tayo ulit para mabilis. Magkikita rin kami ni Mami V.
Dito na ako guys. Medyo malayo lang na parkingan ko. Ayun, doon kasi yung entrance ng bazaar. Tapos dito na ako sa may malapit na sa exit. Pakirabas lang. Ayan. Weekend kasi kaya madami namang ano yan. O tao. Let's go. Ayan guys. Ito ang pwesto natin dito. Ayan. Ang ganda ni Aiko mag-ayos. Si Aiko lang nag-aayos niyan. Ayan. Ang organized niya. Yan. Basta isa lang matanggalan dyan, papalitan niya na naman. Ayaw niya yung may mga kulang-kulang. Ito ata wala na, may kulang na eh. Wala na siyang stocks dyan sa likod. Pero ayan. Yung mga bestseller sa sa online, yun ang dinadala ko rito. Ayan. May curler din tayo dito. Ayan, ayan meron pala. Refill. Ayan, meron tayong gold. Meron tayong coco berry. Ito maganda to eh. Tapos mura pa. 300 lang isang pack. 20 pieces na na sabon na. So bali pumapatak lang ng 20 pesos. Kaamoy niya itong si Whip Soap tsaka si Rick Sincerity na ba yun? Na sabon din, yung may net din. So yan yung gold na lip tint, color paint, mga lip tint, yung usong-usong ngayon na Girl Boss. Yan. Tapos yung Shara Chavez. Yan. Bili na po. Ayan, may namimili sa akin. Lahat, ma'am. Opo, pakipakyaw na po. Ayan. Pakyawin niyo po. Yes! Para bukas wala na kami dito. Yay! Louie! Ay, ito. Doon pa si Louie. Ba't ako nalilito sa sabi niya? I'm not Louie. Ayi. Ayan. Ay, hindi nga Louie. Oo nga, Ayi. Ito nakita ko sa sa Binyag ni Ju. Ano daw po yung Ayan yung damage niya Ang dami damage ko. Thank you. Ang galing ko pag sales talk Babalik dito. Nananahimik ka sa Facebook binabentahan ko Hindi naman siya makahindi. Pag nag-message yun, oh my God, si Ate Mami. Bebentahan na naman ako nito sigurado. Ayun, salamat na marami. Bye-bye. Yay. Thank you. Pakita mo nga Daddy Al, yung paano kayo mag-vlog ngayon. Bagong pang-vlog nila. Hi guys! Yan o. Yes! Bagong pang-vlog yes. Hello. Bye-bye na, bye. Bye-bye. Ay, Louie. Thank you so much. Wala nakita sila ng toys dito Ayun. Bigyan mo yung isa. Thank you. Ate. Salamat, Mami B. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you. Pogi ni Daddy. Alam, vlog na. Bye, guys. Thank you. Bye-bye. Where na? Ayan. Ayan, nabudol niya rin ako, guys. Yung nabudol ko kay Mami Bia, nabudol din ako rito. Wala, bawi. Ay, maganda to, Mama. Ayun, kasi as doorbell sa bahay, Ayun, kasi sakto mataas yung gate namin. Yan. Kasi sabi ko, di man lang hinabaan yung di ba? May pamisa sa bahay. Charot. Yes, mag-hi ka na lang. Yeah. Dito ko nabili, guys, ayun. Gusto ko sana yung yung Holy Trinity, kaso magkano? 138,000. Diyos ko, Lord, napaka-maharlik ka. Ay, pero ang ganda. naman sa'yo magpunta. Ayo kasi daw yan. Ano yan? Ivory. Yung sa yun ang di ba? Pero malabi po yung base niya, Ma'am. Grabe. Ito lang ang kaya ko munang Actually, hulugan natin. Charot. Hulugan. Ayun. Sabi ko si Madam, baka pwede kong gawing hulugan. Ay! Hindi na. Mahal. Malte. Ayan yung mga nila. Sacred. Ano ba tawag doon? Sige. Balot mo na. Hindi. Ano ba sabi kong tawag sa mga ganito? Icon po, tiny icon. Ha? Tiny icon. Tiny icon daw. Yun. Dito rin to sa festival.
Pauwi na ako guys. Ayun, naibaba ko na si Aiko sa EDSA. Ayan. Uwi na tayo. Bukas na lang ulit ang bazaar. Chuchay! Chuchay, chuchay! Kumusta ka? Ayan, lapit na tayo umuwi. Uwi ko pala to guys sa sa probinsya. Pinapa-adapt na ni Ronald. Ay, yung kalaro ni Chris. Chuchay! Behave lang yan. Dito lang yan, oh. Pero ang ganda ng balahibo niya, no? Itim na itim. Wala akong food, chuchay, eh. Bye-bye! Bait-bait din yan, eh. Yan, oh. Ayan. Yan. Yan. October 1. Uwi tayo. Sige na, bye-bye na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Nandito pala si Tonyo, oh. Dito muna pinark sa apartment. Nagagamitin pa kasi yan pag pag nag-pull out kami sa bazaar. Ito muna pinalagay. So, yeah. We're here na sa apartment. Ay, sus! Hello! Wait lang. Sige, pasok na tayo. Naku, ang dami na maihi. Teka lang. Grabe naman yung Maggie Choy. Grabe naman. Sus! Grabe naman yung Maggie na. Yung kula mong tagal kong nawala. Oh. Ha? Nice ni Daddy yung parking to. Hindi daw magkasya yung yung isang sasakyan. Ayan, oh. Ang dami ngayong nakapark dyan. Kasi si Tonya nandyan, eh. Pero bukas or sa Monday, hindi, Monday pala. Ayun, gagamitin namin yun. Tapos diretso na sa ewan ko, dito na muna din kasi inaayos yung inaayos yung palengke. Eh, hindi pwede dong i-park na muna. Ayun, kaya dito ko muna pinadiretso. Anyway guys, ayun, sa pala, di ba nasabi ko na October is may dire-diretso yung bazaar. October 1 to 15. Ayun, wala kasi akong tindera, kaya nag-cancel na muna ako. Nakakahiya nga ako, sabi ko, nakasign na pati ako ng contract. Kaso, nagpaalam ako dun sa organizer, kay Miss Gladys ata yun, or Gia. Anyway, yun, sa kanya nagpaalam na ako kanina na kung pwede cancel na muna. Umurong muna ako dun sa bazaar sa October at gusto ko munang umuwi nga at 6 regis. Pang kailangan ng aruga ng nanay. Yun. Kaya, syempre, unahin ko muna yung anak ko guys. Said na miss ko na rin yun, eh. Kaya, ayun, sabi ko, kailangan kong unahin na muna this time yung anak ko bago yung, syempre, yung bazaar na yan. Kaya, yun. Wala muna tayong namatay. Ubusan ng ng battery. Kaya, ayun nga, sabi ko, cancel ko muna ako yung bazaar. Buti pumayag yung organizer kasi kung iba, hindi pa payag talaga yung lalo at naka-sign ka na ng contract. So, naintindihan niyo naman ako. Kaya, thank you. Nanonood daw siya ng vlog ko. Hindi ko alam kung Gladys ba yung pangalan niya. GLA lang kasi yung nakalagay sa Viber namin, eh. Ayan, thank you po sa pangunawa. Kailangan na talaga ako ng anak ko ngayon. Kaya kailangan ko umuwi ng probinsya. Bumili pala ako nito guys, spaghetti shirataki noodles. Ayan, gluten-free, zero fat, cholesterol-free, zero net carb, low calorie. So, to keto noodles. So, ayan, made siya sa cognac. Diba yun? May cognac na diba? Parang sponge. Ayan. So, tatry ko, 100 pesos. Ayan, since low carb tayo, as in zero carb daw talaga to. Kaya, yan, tingnan mo naman, daily, percentage value niya, percentage daily value niya. 000, carbohydrate, 1%, dietary fiber, 12%, and 0. Kaloka. So, ayan, 200 grams. Storage, refrigerate after opening, do not freeze. So, kahit hindi na siya i-fridge, basta hindi pa siya na-open. Bukas itry ko kasi nag-crave ako sa noodles. Ayan, ihalo ko dun sa Shin Ramen, diba?
So, anyway, what's the ulam for today? Ayan yung kanina pa to. Pinain ko na to kanina. Inulam ko din. Ayan. Bangus niluto ni auntie. Ayan. Aro, di ko na naman nasabihan si auntie. Na pang pork steak. Pork steak nga ba to? Oo nga, pork steak din ata to eh. Pero anyway, ayun, naluto niya na. Okay na yan. Nakain pa ba ako? Parang busog naman ako. Hindi na ata. Kaso pag ano guys, kapag umiinom ako ng Laxent na walang laman yung tiyan, ang hapdi sa sigmura, yun ang napapansin ko. Kaya ngayon, sumusubo ako kahit na konti para pag uminom ako ng Laxent, hindi ba mangasim yung sikmura ko. Ayun, kasi tinutuloy-tuloy ko yun eh, kaya ang ganda ngayon ng ano. Talagang inaano ko, diba? Binubuhat ko sarili kong bangko. Hindi napansin ko kasi na medyo glowing ngayon yung skin ko talaga, lalo na kapag lumabas ako ng araw. Galing sa bahay, sulok sa araw. Parang iba yung glow ng skin ko ngayon. Kasi every night talaga, ayusin isigurado ko na makainom ako ng Laxent. Ayun, paubos na nga guys, ilang na lang yun. Ilang araw na lang yun. So, kukuha na naman ako sa shop. So, ayun lang. Siguro, subula ako ng kahit isang isang kutsarang kanin lang, 'di ba? Dirty low carb pa ako ngayon, guys, kasi hindi ko pa siya sineseryoso masyado yung paglo-low carb ko, gawa ng minsan masarap yung ulam, kaya pinapaiwasan ko kay auntie na magluto ng mga favorite ko like ginisang sardinas sa pechay or sa anything na may sardinas na ginisa na maasim tapos na maanghang. Ayun, iniiwasan ko na magpaluto sa kanya ng ganon. Kaya ayun, medyo na gumanda-ganda na rin yung guys, yung katawan ko ngayon. Hindi pa lang halata, pero ayun, na-feel ko rin sa sarili ko, sa pakiramdam ko na okay yung pangatawan ko ngayon, magaan sa pakiramdam, hindi ako bloated, hindi ako nahihiya na magsuot ng mga damit na yung ganun. Pero yung mga damit ko ngayon is oversize pa rin kasi mas masarap yung feeling na loose ba yung yung damit. Pero soon, makapag-fitting tayo ulit. Makapagsuot ulit tayo ng mga fit na damit. So, ayun. So, bukas, ang bala ko sana is pagpaano ulit, magpa-RF ng arm. Kasi, diba, ayun, meron pang, yung pasa nandiyan pa. Pero, pwede na ako magpa-RF kasi 3 days ago na ata, 4 days ago na. Pero, ay, try ko bukas na magsaglit sa MOA para magpa-RF na muna bago pumasok na pumunta sa bazaar. So, yun lang guys, ang chika ko today. Ano iniyak-iyak mo dun sa gilid, ha? Ano siya sa sulok? May inabangan siguro yung bubwit. Anyway, meron pang pala dyan guys, yung niluto kong kimchi jjigae. Ay, marami sa inyong nagtatanong neto kung paano yung recipe. Alam ko na nag-vlog ko na to eh. Hahanapin ko guys, tapos ko na lang ha, i-link ko na lang sa sa description box kung mahanap ko. Pero pag hindi, ko na lang, gagawa ako ulit tapos i-vlog ko para sa inyo. Ayun, favorite kasi namin talaga ito, ang sarap-sarap. Lalo na tong yung super fermented na kimchi, yung earth. Yun, tapos ito lang kanin natin guys, pang pang sapin lang naman sa sikmura ko. Tapos ito, baka ubusin ko na. Ayun, basta maraming ulam tapos konting kanin, okay na yun. So, yun lang guys ang vlog for today. Ayun, mainit ba? Ang sarap niya talaga, promise. O diba, sabi ko magpapaalam na ako sa inyo pero hihingitin ko pa kayo sa sa kimchi jjigae ko. Tapos yung tofu guys, gamitin nyo yung yung soft. Hindi yung firm. Soft siya. Soft ba tawag? O basta yung parang taho talaga siya. Yun ang masarap sa sa kimchi jjigae. Hindi yung toko na nabibili sa sa palengke. Yung matigas yun eh. Hindi siya nag-absorb yung lasa niya iba. Kaya yung tofu na nabibili sa sa mga grocery for soft tofu. So, yun lang. Dami chicken lola mo.
Sarap. Actually, kahit ito na lang. Ang sarap kapag ano, may lagnat ka, wala kang ganang kumain, or may hangover ka. Hangover. Sarap higupin. So, ayun na talaga guys. Good night na ako sa inyo. After nito, maghihilamos na lang ako. So, good night. See you bukas.